saan po tayo, ma'am? Ma'am, saan po kayo? Saan po? Kuya, pwede po sa Catyels po, sa Catyels Kinalas. Catyels? Pakituro na lang po kasi first time ko rito. Diretso lang po kuya, tapos sasabihin ko na lang po kung ano, hinto na. Diretso lang to. Opo kuya. First time nyo bang sumakay sa yung ganito na parang taxi, mga ganun, Grab? First time nyo sumakay? Oh kuya, kaya nga po nahilo ako. Nahihilo ka? Ang sakit ng tiyan ko. Sakit ng tiyan mo. Pupunta ka doon dahil magme-merienda ka. Opo, kasi nag-crave ako ngayon sa lugaw. Gusto ko ng lugaw. So yan kuya, pakihatid na lang po ako. So slowly ka lang po kuya kasi nahihilo po ako. So, tatulak ko na lang to. Malayo pa ba yun? Malayo pa ba yun? Pakituro na lang kasi. Opo, diretso lang po. Sideline ko lang kasi to, itong ganito, pagbibiyahe. Pero nagbablog talaga ako. Ito ang pinakang part-time ko. Baka galante itong sakay ko. Galante. Malayo pa ba? Malapit na kuya, so chillax ka lang po. Kasi magbablog po muna ako. Oo. Hindi talaga kita pinagsasalita. Alright. Kain na. Kuya, ayan po, Catyels. So, yeah. Saan tayo mag-park? Dito na lang. Dito na lang tayo mag-park. So, yo, mga kabikolana. So, yan, niyaya ko si Kuya pumunta dito sa Catyels Kinalas. So, isa rin to dito sa pinakasikat dito sa lugar namin. So, bagong San Roque, yun dun sa unahan. Tapos, eto, SM, Santa Misericordia po. Alright. So, yan, masarap po yung dito, yung Kinalas, tsaka yung lugaw. So, ngayon po, nag-crave ako sa lugaw. Gusto kong kumain ng lugaw kasi nahilo ako dito sa sakyan. Salamat sa pag-invite, no? Na niyaya mo kami dito. In-invite. Pati yung driver kasama. Invite. Sigurado masarap pa dyan? Okay. Talagang Hindi ka pa dyan gusto nakakain, di ba? Ngayon pa lang. First time. So, malalaman mo mamaya kuya. So, yung Let's G! So, mga kabikolana. Yung Let's go! Let's G. Si Kuya Noli, ang kulit! Ang kulit-kulit! So, yun. Isa to sa sikat din dito sa lugar namin, Catyels. So, marami kumakain dito. Wait nga pala. So, yan. Let's go. May talong sana ako. Dito na lang, guys. So, yan. So, dito mga kabikolana yung Catyels. Yan. Yan, no. Catyels Kinalas and Restaurant. Hello. So, yan yung kanilang mga menu. Yan yung Kinalas. Ito yung lugaw. Side. Yun. Nag-crave talaga ako sa lugaw ngayon. Yung 45 yung special niya. Hi ma'am, naka-vlog pala. Anong order natin? Lugaw sa kokais ka mo. Lugaw Kung sa ano order mo yun na lang sa amin? lugaw. Sige. Alin dyan? 3 lugaw po. Kaya yung lang ba kuya? Ito po yung mga order. Lugaw special po kayo. May sahog? Anong sahog? Hi guys, welcome to my vlog. Hello po. Ang sog. Lugaw. Shout out. Ito. Ano yan? Masarap to. Empanada yan, guys, diba? Empanada mo kung masarap. Guys, Toppings. Iyon na itong. Sige po. Mabayad na ako makakain. Marami silang mga pasalubong. Hello po sa inyo. Hi. Ay, employee kayo dyan? Yes po. Ay, sa mga employer rito. Ay, mga Ba't mahihayin ng mga employer rito? Shout out sa inyo. Ba't mahihayin ng mga employer rito? Dapat hindi. shout out kay... Ano ako yung pangalan mo? Ryan Jake. Ryan Jake. Sabi ko na eh. Shout out. Ganda naman. Saan tayo?
Para solusyon. Here. Dito na tayo. Dito guys, pwede na. Oh, ito na hinahanap mo, Bicolana. Yep. Yung Pagka marami. chili. So yan, marami pala dito. Paggabi kuya, mga tao dito paggabi. Ang ganda ng lugar, no? Opo, malaki yan Ang guys. ganda ng place. So yan na po mga kabikulan ng aming in-order. Yan. Okay lang yan. So ito yung soft drinks taas natin. Aming soft drinks. Thank you. Yan. Ito kay Kuya. Alright. Yan. Mukbang. Shout out kay Kuya Ryan. Mukbang Unlimited. Complete name ko ba? Ayun na, Kuya. Kuya, i-complete name ko ba? Ayun na po. Ang kinalas. Ayan. Wow, may libreng sabaw. Yan. Yan. Let's do this. Siyempre yung maanghang na pinagmamalaki ni Bicolana na kanyang sauce. Ay, ikaw muna guys. Aha. Ito. Yan. Ganun ka guys. So yan, maglalagay tayo ng aking favorite. Alright. Siyempre, sili yan. Alright. Shout out sa nagkikrave ng lugaw today. Sana all. Wow. Meron pang paminta yan, siyempre. Ang papasarap dyan. Sarap nga talaga. Napapalaw ka na lang. Ilang beses ka na ba kumain dito, Bicolana? Nakulong na guys. Nakulong beses na. Marami na. Yes, maraming beses. Maraming beses na rin siya rito kumain. Kasi ano, ito lang yung pinakamalapit. Tsaka, afford namin. Sa walking distance lang. Oo. Tsaka masarap. Masarap daw. Kain po tayo. Masarap nga. Panalo. Okay lang, tabi lang mo konti to. Tanan mo kasi sabaw, masira mo. Ay, may sabaw pa pala. May, Masira mo nun. may free sabaw pa pala sila. Kaya gawin natin. Ano to, baka? Ano guys, baka na baka. Masarap nga yung sabaw. Sarap. Tapos ko pa yung sabaw. At meron pa silang kalamansi na kung gusto nyo maglagay, po pwede. Kung okay na sa inyo na walang kalamansi, po pwede rin. Optional siya, optional. Ayan, sabaw na baka. Ayan. Ito sila. Ito na po. Di pwede magtanong? Takot sa video, may tatanong. Kaya yung stop ng video. Masarap na. Ito. Sarap. Sarap mga bata. Ulit. Ano, gaano ba kaano yung sili mo? O ile-level mo siya sa 5? Ilan ba nilagay mo? Nasa mga 3 quiz. 3 lang daw yung ahang. Kaya pala nagustuhan niya dito, masarap pala talaga. Grabe. Kung kayo po ay papunta ng Tabaco, 'di ba? Papunta ng Legazpi, diversion road siya ng Santo Domingo Albay. Yan, madadaanan mo siya. Bandang kanan pagka papunta ng Legazpi. Pag papunta naman ng Tabaco, bandang kaliwa. Sa birthday mo, ito lang handa mo. Puro lugaw. Solve lang kada isang tao. Magkano siyang order? 45 ang special. Oh, pwede na. Hindi na. Hayaan mo lahat dito, kaibigan mo. Nalaglagan yung legs ko, ang init pala. Buti hindi nasakto. Hindi na sakto. Wala, may short eh. Mahabis ako. Ba't ngayon mo lang kami niyaya dito? Gulana, ang sarap pala dito.
Ano ko, stick agad ka. Niyaya niya raw ako. Yung ano kasi ng baka, ipapasarap. Sarap mga kabata. Hindi ko pa kinakain tong itlog. Tagal nila kumain sa akin, mauubos na oh. Ay, Minanam-nam nila ng husto. Nanamnam natin para ano, sulit. Para sulit daw. The best tong ano, masarap to kung may halo-halo. May masarap halo-halo dito. ay, go po kuya. Okay na kaya halo nito. Halo-halo? Oo. As in, halo-halo? Halo-halo talaga. Kaya nga ihalo, edi halo. Kaso mainit to, tapos maghalo-halo. Parang magburok-burok ang tiyan. Kaya pa, di ko na. Grabe, sarap. Ang lugaw. Yung baka, yung steam. Oo nga. Ang lambot. Ako ba nakapabos sa akin? Sa kanila. Tinitipid nila yung sodo. Nalo. Sabi ko. Kahit paubos na, marami pa laman. Oh. Marami kasi laman na ano, baka. At may itlog, may chicharon. Kumapit ka na yung lason ni Bicolana Ano? namin. Ayos na kayo dalawa, Jam? Mukhang pawis na kayo ah. Wala, yung kumapit ko na yata yung lason ni Bicolana. Pinakain sa akin. Pawis na pawis sila, kala mo ako hindi. Sobrang sarap ng lugaw, pinagpawisan. Napagod sa adventure, nagbukbang ng lugaw. Sulit. Alright. Grabe, hirap din pala ubusin, no? Isang mangkok. Ang dami. Pero kasi yung hindi tinipid na ano, kainan. Pagka yung magtitinda ka, para magninegosyo ka talaga, dapat hindi mo na sa titipirin yung mga ingredient. Kasi yun ang dadayuhin ng mga kababayan natin, yung lasa. Hindi ako magtataka isang araw magsisikasuho itong ano na to, kainan na to. Kasi masarap po talaga. Sinihintuan talaga ng mga biyahero. Paano yung nagbabago yung lasa? Kung iba yan, pag once na nakain mo na, bandang kalagitnaan, nag-iiba na yung lasa niya. Wala na yung sarap. Nagiging malabnaw na, para siya may tubig na. Ay sinisipon ko dito. Pag sili po, nakakalam. Grabe, nakakabusog ay. Grabe. Gusto kong huminga ng malalim. Kaya nyo yung dalawa. Hashtag laban, kapit. Walang susuko. Hashtag lugaw. Dinabihan nyo ng sili. Ayan. Nagkaga kuya? Ha? Nagkaga. Naglagay ka daw. 3 kutsara. Oh, may kutsara ano naman eh. Grabe, nangalahati pa lang. Alright, dahil sa ako'y nabusog na, naubos. Ayan. Hey, Alright. parang walang katapusan. Yan, para hindi na makapiright. Gaya na natin yung kanta. Dito na lang kanilo na yung amukbang na to. Ayan, sila dalawa di pa tapos. Walang kumpay. Grabe. Ayan. Hangin na ito. Alright mga kanoli, at excited ako mga kabikulana, no? Dahil yung isa kong kaibigan na YouTuber galing na Mindanao, mag-stop over siya doon sa aming inuuwian para magpahinga, tapos kinabukasan siya ulit bibiyahe going to Batangas. Excited ako.
Wala. Nagmotor lang siya mula Mindanao. Land travel kung tatawagin. Yan. Hindi air travel. Sunod nun, air travel na. Alam ko, kuya, ubusan mo. Ang dami pa. Ano pala kakayanin ka agad-agad? Pwede ka pala magpa-challenge dito, no? Unahan makaubos ng lugaw. Ito. Kaso may tugtog kasi. May tugtog. Sayang lang yung message ko kay Bicolana. So, uwi muna kami, mga kabicolana. Uwi muna kami. At di ba sabi ko, bago ako uwi, gusto ko mamonetize si Bicolana sa kanyang channel. No? At maituro ko yung ibang mga ginagawa sa YouTube, no? Mga techniques. So, napakabait ni Lord dahil sa natupad naman, no? Siyempre, yung mga sumuporta ng mga viewers na hanggang ngayon, patuloy niyo pong suportahan si Bicolana Girl para makita po natin yung pagbabago ng kanyang buhay sa pamamagitan ng pag-YouTube, no? Halimbawa, no? Gaya ko noon, halos walang naniniwala sa sarili kong kakayanan. Tapos dumating yung point na medyo umusad-usad na. So, ganun din ang mangyayari kay Bicolana. Sinasabi ko sa kanya. Ngayon, kaunti pa ang susupport sa'yo, especially sa paligid mo. Hindi na natin i-mention kung ano yun, especially sa paligid mo. Pero pag once na yan, nakausad ka, medyo napatunayan mo, lahat yan sa'yo. Sabi ko sa'yo, lahat yan lahat yan, sobrang tuwa lahat yan sa'yo, sigurado. Kasi prove na yan, nangyari na sa akin yan. Marami na nag-down sa akin, pero hindi ako sumuko. Ganun din mangyayari sa'yo. Kaya kunin mo yung fighting spirit ko, bublutot ko sa'yo. Share it. Share it. Saka pwede ka mag-message sa akin anytime kung may tanong ka, ganun. Idea ng pagbablog, yan lang. Kuya Noli ay hindi basta-basta bumibitaw ng ganyan din. Kagaya nila Karotman, Laka Anggi, Masbate Girl, Sunny Parson, napakarami na tayong ginight, no, na hanggang ngayon ginagayad pa rin natin sa pagbablog, no. So part na rin si Bicolana doon sa grupo na yun na no. Yan. Kasi talaga, talagang hindi masyadong mahiyain, direct to the point pagdating sa vlog. Kuha niya agad yung ginagawa ko, yung pasunod-sunod, 1, 2, 3, 4, 5, kuha niya kaagad. Kaya, ayos. Tadan! Ubus na din yung sabaw si Kuya Noli. Wala ito mauubos. Okay na ako. Sinipon din ako. Parang vlog mo lang. Iyo. Lahat po. Ayun. Abangan po natin ang transformation ng buhay ni Bicolana sa pagbablog. Ang pagbablog ay opportunity na parang pinagkaloob ng Panginoon, no? Kami mga instrumento lang kami. Kaming mga yung medyo nag-aalala, instrumento lang. So, abangan natin yung transformation ni Bicolana. Especially pag naka-earn na siya, nagsasahod na siya, at magagawa niya na yung pangarap niya na gusto niya may bilhin sa sarili niyang kita. Yun ang isa sa pinakamasarap sa lahat, na gusto mong bumili ng ganito sa sarili mo, tapos may gusto kang puntahan, gusto mong pumunta ng city, makakain ka sa ganon na magagawa mo na. Yun ang feeling ko, napaka-excited na part pag makita ko sa kanya yun ang nagagawa niya. At syempre magkakaroon siya ng savings na kaunti-unti magsi-savings, no. Lahat nakakatuwa mga kanoli asa bilang Kuya Noli, no. Ayos. Siyempre gusto natin paangat, hindi pababa, no. Hatakan pataas, hindi pababa. Kaya wag ka nang umiyak. Wag ka nang umiyak. Kanta yun. Hindi ko nag-ibig. Si Kuya Noli dahil, kasi seryoso, tapos biglang may patawa. Umiyak ang buhay. Okay lang sana kaya di mo alam kung, pag nagseryoso ako, iba na yun. Kasi bihira ako magsabi ng mga ganito. Pag seryoso na talaga, alam niyo na yun. Haban, 15 minutes, oh. Ang daming sinabi ni Kuya Noli kasi hindi niya naubos yung kanyang lugaw. Sinisigway lang pala. So yan, hindi ni Kuya Noli naubos yung kanyang lugaw. So yan, sarap. So yan mga kabicolana, kung kayo mapadpad dito sa Santo Domingo, so bisitahin nyo tong Catyels Kinalas. Grabe, sarap. Pawis nga ako eh. Pwedeng pigaan yung damit eh. Bigyan mo na ko isa. So
yan mga kabikulana, dyan na po nagtatapos ang ating vlog for today. So yan, bye-bye! May nakalimutan ka pala. Ano guys? Ito pa. Kala ko kuya yung ang pogi mo. Mamaya pa yun. Mamaya pa. So yan, bye-bye!